Guess what? Hulaan nyo kung bakit ako naka-green today. For today's video, mag-unboxing tayo. Tara! Shout out po pala kay Mayor Inday Sara Duterte Carpio and sa Uniteam and dun sa team po niya for sending me this gift. Ayan, guys, excited na ako. Hindi ko pa alam kung ano laman nito. Before we proceed to the unboxing, i-explain ko lang kung bakit ako naka-receive ng ganito. So, I received this gift because of my full support to the candidacy of Mayor Inday Sara Duterte as our next Vice President. O, di ba nakaka-excite? And for those who are interested to get the same item, please follow their Facebook page and TikTok account, TikTokers for Sara. Ayan, ililive ko po sa description below sa mga interesado. Let's go! Sara, Sara, all, Sara, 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 all. Kami din tanan. Gikan sa Davao, siya ang number one. Sara, all. Abante tatanan. So ito na guys, check na natin ang laman. Oh, may pa-letter si Mayor. Ayan, nabasahin ko. Thank you for your support. Ayan, Sara Duterte. Natin. Wow! May t-shirt ako. Sara All 2022. Yay! May pa-hoodie din si Mayor. Ayan, yeah! Sige, suot natin, bilis. Oh, wala pa. Bagay ba? Maraming salamat kay Mayor Inday Sara sa pa-hoodie po ninyo. Maraming salamat. Asahan niyo po na susuportahan ko po kayo hanggang sa uli. Thank you!